gagamitin natin ang bawang. So, tara po, let's get started. Ayun na nga guys, simulan na po natin ang ating paggisa ng ating syempre bawang sibuyas at ang ating giniling. So, let's add the onions. So, halo-halo. We have the garlic o bawang. Talaga pong magkasama yan kasi ano po yan, nagmamahalan po talaga yan sa paggisa ang bawang at ang sibuyas. Diba bawang at sibuyas pa lang ay nagtatawag na po kayo ng kakain na. Ganun dapat. Pag ginisan nyo po yung bawang ay dapat po ay umahalimuyak sa sarap. So pag medyo nag golden brown na po yan ng konti, normally kasi pinapatuyo namin yung baboy kasi this is giniling, so inuna po natin yung bawang at sibuyas. So add na po natin ang ating konting giniling para po lumasaman ng ating iluluto. Diba? Shout out muna tayo dyan sa lahat ng mga nagmamahalan, nahilig kumain dyan. Let's just add a bit of salt para magkalasa naman ang ating pagmamahala. Konti lamang po mga kaibigan. Naku, pag natuto po kayo mag-isa, marami na po kayo maluluto pang ibang pagkain. So, walu-waluin lang po natin yan hanggang mag-golden brown ng konti ang ating meat. Ating pork giniling. O, diba? Nag-golden brown na. Hindi pala siya golden. Medyo nag-brown na. 1 minutes pa mga kaibigan. Dito sa kabila kasi masarap yan, may itlog. Naglaga lang po tayo ng bagilog itlog. Sasama po natin dito sa ating sotanghon with ampalaya. Okay? So, ayan na nga guys, medyo ito na ang ating giniling, bawang, sibuyas. Andyan na po ang ating magic tomatoes na gintong-ginto po. So, syempre, pag nagluto tayo, kailangan ginto rin ang ating pagmamahal. So, lagyan po natin siya ng konting patis. Lutuin po nating maigi ang ating kamatis. So, ayun nga, para hindi matuyuan ng sobra, lagyan po natin ng konting water para mas maluto ang ating tomatoes. Honestly, yan pa lang po ay ulam na. Pag yan po ay naluto, kinamatisang giniling, diba? Pero hindi po yan ang ulam natin for today. Gusto po kasi ng aking father ang sotanghon. So ayan na nga guys, mas mabilis maluto ang ating kamatis if you're gonna press it. Diba?
para mas kumatas ang ating tomatoes. Press, mix, ganyan. Diba? Nandito po ang ating aswete. Medyo binabad muna po natin siya sa hot water. Sa huli na lang natin siya ilagay para medyo babad na siya. Medyo dry version pala itong aswete na to. Dapat pala susunod pakuluan na lang natin siya. Ayan natin siya ulit. So ayan na nga guys, yun na po, lagyan muna natin ang ating very healthy ang palaya. So ito pa lang po ay ulam na. Lalagyan po natin siya ng sotang home. Lagyan muna po natin siya ulit ng additional oil. So, halu-haluin lang po natin siya ng oil para malaot yung lasa ng kalaya. So, simmer lamang po natin siya ng mga 2 minutes later. Alligator. So, ayun na nga guys. Lagyan lang natin siya ng konting, alam nyo na, seasoning. Pagkulo po niyan, haluin lang po natin maigi. So, tsaka po natin ilagay ang ating sotang hong. O, diba? Kung aswete, dapat pala inumin natin sa oil, pero okay, magkukulay na rin naman po yan. Then just mix it again. So ayan na nga guys, ay nilagyan naman po natin siya ng additional sili tsaka ng siling green.